maraming salamat po kay Nicholas Atlas Angela Cruz para sa ating scriptural reference. O, nakinig ka ba ng mabuti sa ating scriptural reference? Opo. Yes, sabay naman ang ating natin. Very good. Opo. Yes, pero meron akong tanong sa'yo ngayon, Ate. Ano ang paborito mong pagkain? Dapat na tinanong mo kung kumakain ba ako. Hindi, syempre naman kumakain ka na. Anong favorite mong pagkain? Wala namang masyadong paborito ate, pero ginisang repolyo. Ay, wow! Okay, masarap yan. Nako, Maraming kamatis. Madami bang kamatis? basta may itlog, basta mawala yung repolyo. Ay, wow! Yes. Ginisang repolyo. Ako naman, Ano po? kahit di mo tinatanong, kaya tinatanong mo na ngayon. Sige na. Ate, tanongin kita. Ano yung favorite mong pagkain? Okay, ang favorite kong pagkain, Ano? halang hirap mag-isip kasi lahat ng pagkain gusto ko. Ano po? Lahat ng pagkain edible, gusto ko. Kasi alam mo ba yung may betchin sa bibig? Alam mo ba yung kasabihan na may betchin sa bibig? Hindi. Di mo ba narinig? Hindi pa. Ibig sabihin nun, kahit anong kainin namin, kahit kanin yan, nilaga, burrito, sangkap, masarap. Kasi built-in na sa bilang namin ng betchin. Pero hindi kami nagbe-betchin sa pagkain. Ibig sabihin, masarap lahat, basta masarap kami kumain. Okay, so, pero, meron daw isang importante na dapat natin ding makainin bukod sa physical body natin. Alam mo ba kung ano yun natin? Wait na, spit mo muna. Alam ko yan. Spiritual! Yes, very. Hindi lang natin pinapakain yung ating physical body, kundi ang ating spiritual body. Sabi sa Matthew 4:4, hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Amen. And ngayon, may gagamitin si Lord para pakainin tayo ng spiritual food. Sino yan ate? Sino? Okay. Yung gagamitin ni Lord na magpapakain sa atin na spiritual is from ENPAC. Yes. Naman tayo. Naging president siya ng ENPAC between yung 2018 to 2020. Tagal-tagal din tayo. Oo. And, hindi lang yun. Siya ngayon ang National Steering Committee. Wow! And naging part siya ng Episcopal Communication. Wow! Siyempre, huwag na natin patagalin. Tawagin na natin si Ate. Not three, but Ate Princess Paula. Wow! Yay! Welcome po, and let's all listen to Ate Princess Paula. Wow! Magandang araw mga kabataan! Muli akong nagagalak na makasama kayo sa activity ito. So, ang ating text po ngayong umaga ay matatagpuan sa Luke chapter 10, verse 27 to 33. At ang ginamit ko pong version ay New International Version. Sabi dito, He answered, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as you love yourself." "You have answered correctly," Jesus replied. But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, "And who is my neighbor?" In reply, Jesus said, "A man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. Going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him." Pero ano nga ba ang basic meaning nito? Our text this morning is part of the parable of Good Samaritan.
Isa ito sa pinaka-common na parable sa Bible. Isa to sa pinakakilalang parable sa Bible na bata pa lang tayo na natatakan na natin siya sa Sunday schools, nalilesson na din natin siya sa VCS, minsan nga pinoportray pa natin siya sa church pag may mga activities. This represents magnitude of love that a God-fearing individual should show towards his neighbor. Particularly, the parable explains that the definition of a neighbor encompasses a person's enemies as well as his friends. Again, it represents the magnitude of love and God-fearing individual should show toward his neighbor. Dapat nagre-reflect sa actions natin, nakikita sa actions natin towards the other people. Hindi enough na we just only pray, go to church every Sunday, umupo doon, makinig sa sermon, and after nun, wala na. Or hindi enough na nagde-devotion tayo daily, na nagkakaroon tayo ng quiet times with the Lord, na tayo lang and relationship natin with God alone. We should also include our actions and behavior towards other people, towards our neighbor. Again, in this passage, Jesus is not discussing how to be saved. Hindi niya lang dinidiscuss kung paano magligtas, but also, he is helping the lawyer to see the problem in his heart. He thought that being good and keeping the law was the most essential issue. But, using a simple story, Jesus showed him that it's a matter of heart. Again, it's not just about being good and keeping the law, but also it's a matter of the heart. So this day, we're going to talk about the characteristic of a good Samaritan. Ano-ano nga ba ang mga ito? Ano-ano nga ba yung characteristic ng isang mabuting Samaritano? Number 1, open eyes or open ears. Although all three men physically saw the critically wounded man, only the Samaritan looked and stopped to help before we can meet needs, and we must be aware of them. Although all three men physically saw the critically wounded man, kahit tatlo sila nakita nila yung critically wounded man, tatlo sila nakita nila yung nabugbog, yung nanakawan. Pero, yung Samaritano lang yung tumigil. Yung Samaritano lang yung nakakitang tumigil at tumulong. Before we can meet needs, we must be aware of them. Like the Good Samaritan, we must also need to be aware sa surroundings natin. Hindi enough na nakita lang natin yun na yun. Hindi enough na nakikita lang natin. Hindi enough na tinitignan lang natin yung mga nangyayari, yung mga issues, yung mga suliranin. We also need to open our eyes wide. We also need to open our eyes to see the reality. Ano ba ang nangyayari? Ano ba yung mga tunay na nangyayari, yung tunay na suliranin? Ano ba yung mga suliraning kinakaharap natin mapaloob at labas ng simbahan? And if we see, or pag nakita natin itong mga isyong ito, don't ignore. We must be aware and do something like what the Good Samaritan did. We must be aware and do something like what the Good Samaritan did. We also need to open our ears. Listen to the cries of others. Kailangan nating makinig din. Hindi enough na nakikita lang natin, natitignan lang natin. We must also listen. Open our ears para makinig sa iyak ng nasa paligid natin, ng kapwa natin. Listen to those who are unheard. Sino ba tong mga hindi naririnig? Sino ba tong hindi napapansin? Sino-sino nga ba ang hindi pinapakinggan? Many groups are usually ignored dahil wala silang power. Or should I say, many groups are usually ignored dahil may makapangyarihan pa sa kanila. For example, ang dami nating mga kapwa kabataan na mas pinipili na lang manahimik kaysa ibahagi yung kanilang pinagdadaanan. Or
or should I say, baka isa ka sa mga kabataang mas pinipili na lang manahimik kaysa ibahagi yung pinagdadaanan kasi natatakot na baka walang makinig or baka pakiramdam niya wala rin lang makikinig sa kanya if mag-i-speak siya. So, you see, ang hirap ng pakiramdam, ang hirap ng sitwasyon ng isang taong hindi pinapakinggan. May mga kabataang hindi, mas pinipili na lang kimkimin at sarilihin yung mga problema nila, yung mga pinagdadaanan nila kasi natatakot silang mahusgahan. Natatakot sila sa judgment. Natatakot sila sa mapanghusgang mata ng lipunan, which sometimes lead to depression, na sobrang nakakatakot na katotohanan ng pinagdadaanan ng marami ngayon. Kaya, please, open your ears to your friends, to others, to those people around you. And ang dami ding mga indigenous groups sa Pilipinas na unti-unting nawawala yung kanilang culture. Unti-unting namamatay yung kanilang culture. Unti-unting nawawala ang mga pinaglalaban nila. They are screaming for peace. They are crying for education. They are making noise for their rights. Pero nakikinig ba tayo sa kanila? Pinapansin ba natin ito? Pinapakialaman ba natin sila? Or baka isa tayo sa nang i-ignore sa mga hinihingi nila? Baka isa tayo sa pilit tinatakpan yung tenga at mata natin para sa kanila? Tandaan nyo, kayamanan sila ang tunay na kayamanan natin. Kaya sana buksan din natin ang ating tenga para sa kanila. Another one. Farmers are also asking for bigas, hindi bala. Farmers are also asking para sa karapatan na sa lupa. Narinig na ba natin yung mga issues na to? Ilan lamang to sa mga issues? Narinig na ba natin or pilit lang nating ini-ignore? And as the Good Samaritan, we can do something. Imbes na tayo yung nangmamata, buksan natin, gamitin natin yung mata natin para makatulong. Imbes na tayo yung nanghuhusga sa mga naririnig natin, gamitin natin to help our fellows. Tandaan nyo, tayong mga Kristo, bukas ang ating mga mata, bukas ang ating mga tenga para sa realidad at tanggapin ang realidad. At yakapin ang realidad. And we don't tolerate yung mga bagay na alam nating mali. Kasi nga, kabataan tayo, hindi kabataan lang. At meron tayong magagawa sa mga bagay na ito. Sa mga suliranin ng hinaharap natin. Meron tayong magagawa kung gugustuhin natin. Number 2, open heart. The difference between the priest, the Levite, and the Samaritan was compassion. Ang pinagkaiba nung pari, nung Samaritano at nung Levite ay compassion. To have that kind of characteristic, are we compassionate with others? The Samaritan saw the helplessness and suffering of the dying man, and his heart went out to him. Even though he knew that posing on the dangerous road could result in being attacked and robbed himself, his compassion overruled his caution. His compassion overruled his caution. Instead of being preoccupied with his own safety, he focused on the suffering of another. He focused on the suffering of another. Do we also focus on the suffering of other? Or baka puro sarili na lang natin yung iniisip natin. Baka puro kapakanan na lang natin yung iniisip natin. Having an open eyes and open ears is without an open heart is nothing. Having an open eyes and open ears is nothing without an open heart. Walang kwenta yan, walang kwenta yung nakikita natin, walang kwenta yung naririnig natin
kung wala din lang tayong pakialam, kung wala din lang tayong puso para sa paligid natin, kung wala din lang tayong puso para sa simbahan at sa masa. Kaya, tandaan natin, walang kwenta yung nakikita natin, walang kwenta yung naririnig natin kung wala tayong puso para sa nangangailangan. Do we have an open heart for those who need? Do we have an open heart for those who are in need? Number 3, open schedule. The Samaritan was willing to have his trip interrupted in order to offer aid to a needy, helpless man. He put his journey on hold for a while in order to do which was more important, which is to show compassion and care to someone in need. He put his journey on hold for a while in order to do which was more important, which is to show compassion and to care to someone in need. Are we also willing to be interrupted just to help someone? Or just to listen to others? Are we also willing to be interrupted para makinig? Para tignan ang kapakanan ng kapwa natin? Para tumulong? Are we willing to be interrupted? What we see in the Good Samaritan is a genuine Christ-like attitude. What we see in the Good Samaritan is a genuine Christ-like attitude. Do we also have a genuine Christ-like attitude? Do we have an open ears, open eyes? Do we have an open heart, an open schedule? Or baka tayo, yung mga nasa simbahan na nangkokondema? Check properly, guys. Check ourselves. Asan tayo? Are we the Good Samaritan? Or tayo yung dahilan para may mag-backslide? Or tayo yung nagpapadama sa mga tao sa paligid natin para ma-feel nilang they don't belong to the church? Or baka tayo yung mismong, tayong mga Kristiyano pa yung nanghuhusga sa kapwa natin and telling na they don't deserve to be in the church? Check ourselves, guys. We need to be like the Good Samaritan because the Good Samaritan is a genuine Christ-like attitude. Hindi ko sinasabing ito lang yung mga characteristic ng Good Samaritan, pero isa to sa mga characteristic. Ilan lamang to sa mga characteristic ng isang mabuting Samaritano. Sana tayo yung mabuting Samaritanong may malaking puso at handang yumakap sa lipunan, sa kapwa natin, sa mga nakokondema, sa mga namamaliit, sa mga nahuhusgahan, sa mga minamata. Today, we don't lack opportunities to be good Samaritans, but we must first see the needs, feel compassion, and be willing to be inconvenienced in order to give our time and resources to help. We must first see the needs, feel compassion, and be willing to be inconvenienced in order to give our time and resources to help. As we allow the love of Jesus to flow through our hearts, we will understand more and more what it means to love our neighbor. So before I end this message, I want to ask you guys a question. Are you a good Samaritan who has an open eyes, open ears, open hearts, and open schedule to help someone in need within and outside the church, no matter his personality, sexual orientation, race, nor story behind his or her past? Are you a good Samaritan who has an open eyes, open ears, open hearts, and open schedule to help someone in need within and outside the church,
no matter his personality, his sexual orientation, his race, nor the story behind his or her past? Handa ka na bang magbigay ng tunay na kalinga sa iyong kapwa? Handa ka na ba na magbigay ng tunay na kalinga sa ating lipunan? Yan lamang po. Amen. Ang dami natin matutunan ngayong day 2, di ba? Nabusog na yung ating spiritual body. Yes. And nakakalungkot naman kasi tapos na yung day 2. Oo nga po eh. Pero, meron pa tayong day 3! Kaya bago tayo sa day 3, Opo. makinig tayo mabuti para sa mga halaga nating mga announcements. Yeah. So for our announcement number 1, Ay, kapanig na mabuti. on July 30, pwede nyo nang i-post ang inyong mga backdrop sa ating Facebook page, which is yung CTD UMYF. Using hashtag CTD Kalinga at hashtag MI2021. So don't forget our hashtag. Next naman, sa ating, announcement number 2, huwag natin kakalimutan na mag-post ng ating mga pictures, mga pictures na mga larawan natin, and i-mention natin ang ating Facebook page na at UMYF-TV. And don't forget to use hashtag gamitin natin yung local church natin, yung name ng local church natin. Kunwari, hashtag Kulipan UMC, ganon. O kaya, hashtag Barstars UMC, CTD Kalinga, and hashtag MI2021 Day 2. So, huwag natin nakakalimutan yung mga important nating hashtags para and don't forget to follow and like yung mga nakikita natin dito sa ating screen. Yan, nasa screen lang natin yung mga hashtag na gagamitin natin. So, at yung page natin, okay? Yes! And see you on our Day 3 Oh, kailangan natin na magpalit ng damit. Siyempre Oo, naman. Day 3 na. Okay, Tara, Day Day 3 na. 1, 2, 3. Arte na nagbago. Yan pa yung damit mo. Oo nga. Ulit. Wala yung magic na ulit. 1, 2, 3. Ganun. Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sa iyong kadakilaan, kami nagpupurit nagpapasalamat sa inyo. Salamat sa buhay, sa kalakasan, sa paggabay mo sa amin naming Ama. Panginoon, sa hapong ito, kami lubos na nagagalak. Salamat sa paggabay, salamat at kailanman hindi mo kami pinabayaan. Anumang dalahin, anumang danasin namin, Panginoon. Alam naming naririyan ka. Salamat at inyong binigyan ng tagumpay ang aming gawain ito, ang Midyear Institute, Panginoon. Ang kalinga na ikaw ang siyang nagbigay ng kalinga sa amin sa panahong kami dumaranas ng pandemya, Panginoon. Alam namin na hindi mo kami pinabayaan. Naririyan ka, lagi kaming ginagabayan, aming Diyos. At sa hapong ito, Panginoon, kami nagkatipon-tipon. At sa aming kalagitnaan, Panginoon, alam namin na naririyan ka. Patuloy kaming nagpapasalamat dahil sa kabila ng mga pangyayari ay aktibo ang iyong mga kabataan. Aktibo ang kanilang pananampalataya, Panginoon. Aktibo ang kanilang pagpupuri sa inyo. At kailanman hindi nanghina, Panginoon. Salamat sa mensahe ng buhay na iyong pinagkaloob sa hapong ito kay Ate Princess Paula 1, Panginoon, na yung ginamit upang magsilbing daluyan ng pagpapala sa iyong mga anak na nakikinig, Panginoon. Dalangin namin na patuloy mo po siyang pagpalain, Panginoon. Gayun din sa bawat local churches na kasapi, Panginoon, ng Distrito Central, sa mga kabataang nagpupuri sa inyo. Sa iyo namin itinataas, Panginoon, ang bawat isa. Patnubayan niyo po sila at nawa sa susunod na linggo ay magkita-kita pa kami, Panginoon. Gayun din sa mga
manggagawa mo, aming Diyos, na patuloy na sumusuporta sa gawaing ito. Salamat sa kanilang buhay, Panginoon. Ikaw ang magbigay ng kalakasan, karunungan at ng pagpapala pa sa mga anak mong ito. Nawa, aming Ama, gayon din aming idinadalangin ang mga exicom na nasa likod ng gawaing ito, Panginoon. Alam ko na ikaw ang siyang gumagabay. Alam ko ikaw ang nangunguna at ang kanilang dedikasyon upang makapagsilbi sa inyo, Panginoon, ay hindi matatawaran. Patuloy mo po silang patnubayan. Saka anumang gawain nila, Panginoon, ikaw ang manguna sa kanilang buhay, Panginoon. At nawa sa susunod na linggo, Panginoon, ay magkita-kita pa kami ng may kagalakan